makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. 8 minutos ang nabilin antas ang alas sa Shata Saga. Welcome diri sa pagbangalagad isang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Biyernes petsa 5 sa bulan sang Agosto sa mga tig 2022. Unang adlaw sang Biyernes sa ika-8 nga bulan sa mga year 2022. Sa
Sabong nga aga manginakaw po ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Ug dara kita asala sa siyata nga atak na sabong nga aga so dalong nga sa inyo sa nga dugang nga mga balita lokal. Mga nabalaga sa aton mga police stations diri sa Baya Syudad sa nga Bacolod Calaquipan na sa Baya Probinsya sa nga Negros Occidental. Napilitan ang punong barangay sa isa ka barangay dra sa Maya Banwa sa nga Isabela nga tiruhon ang isa ka lalaki nga mayara sa nga diferensya sa paminsaron pagkatapos nga nagasulod sa ilabalay kag nagakuha sa nga patalom. Ano ang kabukusan nga natabo Bombo Gracelyn Labaton sa report kamin. Berlin, subong stable na ang kondisyon sang ining lalaki nga ginapatihan may diferensya sa paminsaron nga natiruhan sang isa ka barangay captain dira Berlin sa Zone 3 Barangay Tinungan, Manwa sang Isabela. So Berlin sunod sa investigation sa aton mga kapulisan nga ining biktima nga ginkilala kay Ramil Cardona, no? Ramil Cardona, nagayda sa 38 estudyante sang among lugar nga masami ginareklamo sa lugar kay tungod nagamaoy. So sang ining kapitan no nga si Barangay Kapitan Eugenio Zambrona Bombo Erlin ang nagapapuli na sa ilang nga balay nakita ang biktima nga nagsulod no sa ilagid nga balay nagkuha sang patalom kagagin sugod niya o gagin dlagan niya no si giatake si kapitan ining si Cardona ginatake si kapitan. So, ining kapitan Bombo Erlin, wala na nagduha-duha, nagdesisyon na lang siya katiruhon. No, ining biktima sa duha ka mga kay bigid ka agresibo. So, ang gamit Bombo Erlin sang kapitan sa ka 45 caliber nga pistol, no, kag lisensyado na siya. So, Bombo Erlin, ang biktima no, ang ginala sa hospital kag later gin transfer sa diri sa syudad sang Bacolod no sa Corazon Locsin Memorial o Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital kag ining barangay kapitan ang nagbayad man sa iya sining bill Bomber. Oo. Mayo manaya kay sa tiil lang Bombo Grace sa mga manaya mag pacify kabala sang isa ka persona para nabi nagaran amok kabala. So hindi yang paarakan mo ya tiro ang tawo. Yes, Bombo Erlin. Sili nga biya ti depensahan mo imo yang kaugalingon inaya pundo malang na kon natiruhan sa tiil mo. Kag tsaktagin no nga sa tiil siya gintuyo nga tiruhon. Nga para nga hindi naman bala makapanghalit pa kag wala man tiro kung sa diin pa nga plante bala nga bahin sang lawas. So subong gapaayo yun siya kag ti gin istorya man ni Bombo Erlin sang pamilya no sa biktima si kapitan. Ramil ano ganito? So Bombo Erlin ang pangalan sa biktima no amo si Ramil Cardona. Yes. Kasi wala bala nakainom sang iya maintenance. Posible na Bombo Erlin kagati masami mga amo na nagamaoy gano basi may mga factors bala sa amo nang adlaw nga nagtulod sa iya nga magmaoy siya kag manghalit. Kaya makainom sila sang bulong, okay naman na sila mo, Bombo Grace. Pero sa mga amo niyo, dapat may nagatubay-tubay, ginabalang nga nagapainom sa ila. Kaya kung nagkaisa, kung itugyan mo lang niya, abi mo nag-inom na, pero ginhaboy niya gali. Oo, Bombo Erlin. So, sa mga may amo sa nibla klase sang ginabatsyag, no, hindi dapat pagbabayan kay may lang, no, kay alerto man Bombo Erlin ang barangay kapitan. So, magsilbi man nga lesson sa iba dira. Sige, Bombo Grace, thank you, Gid. Yes, Bombo Erlin, ini si Bombo Grace din nato nag-report para sa Mansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Gracelyn Labaton. For sure, why naman isang plano pang pamilya ni Ramil Cardona nga mag-file pagida sang kaso bato kadiri sa kaya po ng barangay Eugenio Zambrona sa barangay Tinungan na Banwa sa Isabela. Amanan sa mga kauturan naton nga may mga miyembro sa pamilya bala ninyo nga may rasa nga diferensya sa paminsaron at the same time may ginainom sila nga bulong i-make sure nyo gid nga kamo nagapainom sa ila. Kaya kung itugyan lang na sa ila, why na nila ginainom
Kag kuan na kaysa ang mga ginatangkal ni bala kuan na kaysa inang mga violenta na gid sila katama. So ginabutang sila sa kurong or ginahigdan na sa kadena mas nagalala pagid na ang ilang sitwasyon. 2 minutos sa Banwa ang nabilin antas ang alas 7 sa aga. Standby ka mo dugay-dugay. Magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghali. Umaga Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Biyernes, ikalima sa buwan ng Agosto taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ilang miyembro po ng gabinete ni dating Pangulong Fidel Ramos humabol na dumalaw sa burol ng dating presidente kagabi. Ang Department of Foreign Affairs naman hinikayat ang China at US na huminahon kasunod ng umiinit na tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Itong Legislative Executive Development of Advisory Council o yung tinatawag na LEDAC gagawin ng mas aktibo para maiwasan daw ang pagvito sa mga bill. Emergency loan naman ng GSIS sa lalawigan ng Abra bubuksan ngayong araw para sa mga biktima ng magnitude 7 na lindol. Itong party list doon po sa Kamara maghahain ng resolusyon para imbestigahan itong overpriced laptop computers na binili ng DepEd noong taong 2021. Ang medical cannabis bill naman ni Senator Robin Hood Padilla umani ng suporta. Sa international news naman, ang US tinawag na overacting ang ginawang pagpapalipad ng China ng mga missile bilang protesta sa pagbisita ni House Speaker Nancy Pelosi sa Taiwan, habang ang Taiwan President naman umapila sa international community na tumulong na waksan ang unilateral at irrational military actions ng China. Kaugnay niyan, ilang Pinoy sa Taiwan nahihirapan na daw dahil sa limitadong working hours, dagdag pa itong takot sa isinasagawang missile strikes ng China. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep, at ngayon sa retalye ng ating mga balita. Umabol po ang ilang cabinet officials ng dating Pangulong Fidel Valdez Ramos sa kanyang burol doon sa Heritage Park sa Taguig City kagabi. Inalala po ng mga ito ang magagandang nagawa ng napayapang dating Pangulo sa unang gabi ng pagbubukas sa publiko ng kanyang burol doon pa rin sa Heritage Park sa Taguig. Ay dumalaw agad ang mga kasalukuyan at dating mga opisyal ng bansa. Matapos ang pagdalaw ng ilang mga matataas ng opisyal ng bansa,
ay nung umaga hanggang hapon po kahapon ay inilaan naman nitong Huwebes ng gabi para sa mga dating opisyal ng administrasyon ni dating Pangulong Ramos. Bago ang pagsimula ng pagbibigay pugay ng mga dating opisyal ay nagkaroon muna ng interfaith services ng iba't ibang pari at obispo ng United Church of Christ of the Philippines. Matapos ang talumpati ng opisyal ng simbahan ay isa-isang nagsalita itong ilang mga dating cabinet members ni Pangulong Ramos. Kinabibilangan ito ni Senator Franklin Drilon na nagsilbing Department of Justice Secretary sa panahon ng dating Pangulo. Pakinggan natin si dating Senator Franklin Drilon. It is in the later part of my political career when I joined meetings among some bureaucrats. I miss the way President Ramos would conduct the meetings with precision, with full knowledge, with the full grasp of what was happening. Nagbigay din ng kanyang tribute si Rafael Aluna na dating Department of Interior and Local Government Secretary. Narito naman ang tinig ni DILG Secretary Alunan. FBR died before President Corazon Aquino's death anniversary. 2 presidents I had the honor and privilege of serving with in government. And that goes for most of us who are here. She endorsed his run for the presidency, and the rest is history. We lost a good son of the Republic, a peacemaker who earned his ticket home. Who he really was and what he accomplished will long be extolled by scholars in public records and honored forever at the libigan ng mga bayani. He left behind a legacy that beckons every Filipino to toil each day for a better tomorrow. Isa rin po sa mga nagbigay ng kanilang eulogy si dating National Defense Secretary Renato Villa at nagbigay ito ng pagpubugay sa dating Pangulo. Narito naman ang tinig ni dating DND Secretary Renato De Villa. Thank you for your most outstanding service to the Filipino people and our beloved Philippines. May you rest in peace in the loving care of our Lord in heaven. And I salute you, sir. Sumunod na nagbigay ng kanyang mensahe po si dating Labor Secretary Nieves Confessor. Narito naman si Secretary Nieves Confessor. So Mr. President, my President, our President, thank you very much for showing us what leadership was all about and why leadership. Hindi rin po nagpahuli sa pagbibigay ng kanyang huling mensahe si dating Agrarian Reform Secretary Ernie Garilao. Narito si dating Agrarian Reform Garilao. We need the next generation of public leaders schooled and practiced in the Ramos brand of leadership. A participative leadership that promotes state and society collaboration, that produces better human development outcomes. Good night, Mr. President. Thank you for the opportunity to serve our country with you and rest in the arms of our Lord. Emotional din si dating Department of Social Welfare and Development Secretary Cora Alma de Leon habang nagbibigay ng kanyang mensahe sa namayapang dating Pangulo. Narito si dating DSWD Secretary De Leon. Goodbye, President FDR. Till we all meet again in heaven, I hope and pray, and so with the rest of the members of your cabinet, I hope that we will all go to heaven, because we cannot go to heaven if we break other people's hearts. Thank you very much.
Kasama rin po sa mga nagbigay ng kanilang mensahe si dating Finance Secretary Bobby De Ocampo, dating Presidential Flagship Program Secretary Ernie Ordonez, dating National Youth Chair Mina Rasul Bernardo at dating Health Secretary Carmen City Reodica. Huling nagtalumpati naman ng isa sa mga apo nito na inalalak ang mga mabubuting aral ng dating Pangulo. Ngayong araw naman ay bubuksan din sa publiko ang nasabing public viewing, subalit magpapatupad pa rin sila ng mahigpit na health protocols. Inasa namang ngayong Biyernes ng gabi ay makakasama sa burol ng dating Pangulo ang mga mamamahayag na nag-cover sa dating Pangulo. Magunitang bukod kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay dumalaw na rin sa burol ni FBR sina dating Pangulong Rodrigo Duterte, dating Vice President Leni Robredo at mga kasalukuyan at dating opisyal po dito sa bansa. Samantala, sa iba pang balita, hinikayat ngayon ng Department of Foreign Affairs ang Estados Unidos at maging ang China na maging mahinahon matapos ang umiinit na tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon sa DFA, pwede naman umanong idaan sa isang diplomatikong pamamaraan ang usapin. Una nga rito ay nagpahayag ng pagkabahala ang Pilipinas hinggil sa umiinit na tensyon sa pagitan ng Amerika at China sa Taiwan Strait. Ito ay kasunod na rin ng pag-alma ng China sa ginawang pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi sa Taiwan kamakailan lamang. Ayon sa Department of Foreign Affairs, kinikilala nila ang One China policy na nagtuturing sa Taiwan bilang bahagi ng teritoryo nito. Kung magugunita, nagpakawala nga ng mga fighter jet ang China bilang protesta sa ginawang pagbisita ni Pelosi sa itinuturing nilang teritoryo. Samantala, naging mabunga raw itong pag-uusap naman ng mga lider ng Kamara at Finance Secretary Benjamin Jokno kaugnay pa rin dito sa 2022 hanggang 2028 medium-term fiscal framework o yung tinatawag na MTFF ng Marcos administration. Layon itong maabot itong short-term macro-fiscal stability habang nanatiling supportive sa economic recovery at pinopromote itong medium-term fiscal sustainability. Ayon po kay Speaker Martin Romualdez, inimbitahan daw ni Jokno ang House leaders sa kanyang bagong opisina para pag-usapan ang mga paraan para magkaroon ng mas mahigpit na koordinasyon at smooth working relationship sa pagitan po ng executive at legislative departments. Sinabi po ni Romualdez na iginiit daw ng House leaders ang desisyon ng chamber na nakapaloob sa House Concurrent Resolution number 2 na i-extend ang full support sa 6-year fiscal plan ng kasalukuyang administrasyon na pagkasunduan naman daw nilang ang medium-term fiscal framework ay kailangang maging fiscal consolidation at resource mobilization plan. Kabilang sa mga objectives sa maikling panahon ang gawing itong micro or macro economy na stable at magbigay ng adequate social services. Habang sa medium term ay ang pag-generate ng mas maraming trabaho, itong quality jobs maging ang green jobs. Umaasan man po si Romualdez na masusundan pa at magkakaroon ng mga konsultasyon sa hinaharap kasama po ang Finance Secretary. Kasama rin si Romualdez sa pagpupulong ni na House Majority Leader Manix Dalipe at ang economic team sa House of Representatives na pinangungunahan ni na Deputy Speaker Ralph Recto, Ways and Means Committee Chairman Representative Joey Salceda at Appropriations Chairman Zaldi Co. Noong ang Lunes ay inadapt ng Kamara ang House Concurrent Resolution number 2 na sumusuporta sa medium-term fiscal framework. Magsisilbi raw itong anchor para sa annual spending at financing plan ng national government at para na rin sa Congress kapag sila ay naghahanda ng annual budget. Sinabi naman ni Marikina City Representative Stella Kimbo sa kanyang sponsorship speech na ang medium-term fiscal framework ay isang comprehensive document na nag-outline ng isang holistic at comprehensive policy direction ng bansa at pareho itong immediate at medium term. Sinabi ni Kimbo
Linggo na naglalaman ng 8-point socio-economic agenda ang medium-term fiscal framework na ito na layon ang immediate job creation at poverty reduction. Binigyang diin din nito ang kahalagahan para matugunan ang problema sa patuloy na pagtaas ng mga commodities, kabilang na dyan ang pagkalugmok ng bansa dahil sa COVID-19. Yung tinatawag na Legislative Executive Development Advisory Council, itong LEDAC, magiging positibo kaya itong reaksyon dito dahil ito nga marami yung mga na-vivito po na mga bill dito pa rin na pagpasok pa lamang po ng administrasyon ng Pangulong Ferdinand Marcos. At ma-report si Bombo Dennis Hamito. Magiging mas aktibo umano ang Legislative Executive Advisory Council o LEDAC sa mga susunod na linggo. Yan ay kasunod nga ng 5 na naitalang panukala na na-veto ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Pero ayon nga sa Malacanang, ito ay maliit na bahagi doon sa mahigit 40 na mga panukalang batas na hinayaan ng Pangulo na maging ganap na batas o mag-lapse into law. At 5 yung na-veto dahil ito ay parte ng good housekeeping na ipinapairal ng pamahalaang Marcos Jr. Sa kasalukuyan ay may mga panukalapan tinitingnan at ito yung mga legislative agenda ng Pangulo na naisiwalat ng kanyang State of the Nation Address. Umaabot nga ito, Bombo Gerald, Bombo Ever, sa 19 na bilang at posibleng madagdagan pa batay dun sa mga pinag-aaralan ngayon ng mga advisor din ng Malacanang at mismo ni Pangulong Bongbong Marcos. Inaasahan na mag-aabiso ang palasyo sa mga ganitong sitwasyon upang hindi masayang ang effort ng mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso. Sa proseso kasi ng pagsasakatuparan ng isang batas, kinakailangan na ito ay ma-file, magkaroon ng mga pagdinig at depende kung gaano kahaba ang mga hearing na isasagawa ng lupon na humahawak nito. Pagkatapos niyan ay saka muling didinggin doon sa plenaryo ng Kamara at Senado at sasalang doon sa matinding debate hanggang ikatlong pagbasa at magkakaroon pa ng bilateral yung bicameral conference, yung dalawang kapulungan ng Kongreso bago magkakaroon ng isang enrolled bill doon sa panig naman ng Palasyo Malacanang. So napakahaba ng proseso, ngunit kung ito ay hindi tugma sa panlasan ng nakaupong presidente ay sayang, mabivito lamang yan. Kaya naman, sinabi ni Secretary Trixie Cruz Angeles na mas magiging madalas sa mga pagpupulong ng LEDAC o yung mga kinatawan mula sa Malacanang, mula sa Kamara at maging sa panig ng Senado upang iisa ang kanilang maging takbo sa pagsusulong ng mga panukalang batas na nais din ng Marcos administration. Narito pang bahagi ng mga pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. 41 yan. Okay? So let's just place it into context. Tandaan din po natin na ang presidente natin bagong pasok. So yung mga batas na ito, nung ginagawa yan, hindi pa po presidente si President Marcos and they might have been in sync with the previous administration. So meron talagang adjustment period. Wini-welcome naman po natin yung yung LEDAC at saka yung iba-ibang mga paraan para maitono natin yung puntirya, yung vision ng Pangulo natin, yung kanyang legislative agenda with that of the Congress and the Senate. Bahagi yan ang pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles ng Office of the Press Secretary. Ngayong araw naman ay nakahanay ang ilang aktibidad ng Pangulo kung saan ay mga pulong ang kanyang gagawin. Kahapon nagkaroon ng mga biglang schedule ng mga adjustment dun sa kanyang mga naunang nakatala na mga lakad dahil inuna niya yung pagtungo nga dun sa burol ng dating Pangulong Fidel Valdez Ramos. At sabi niya, ito ay maliban dun sa pagbisita niya bilang leader ng bansa at nasa panig ng gobyerno, ito rin ay family affairs na may tuturing sapagkat kamag-anak niya itong si dating Presidente Fidel Valdez Ramos o FVR kung tawagin. At ngayon, may mga manunumpa pa, yung mga nasa USEC at ASIC level ng iba't ibang departamento ng pamahalaan bilang parte ng pagbalangkas ng kabuuan ng Marcos Cabinet. Tuloy-tuloy na ito, Bombo Gerald, Bombo Ever.
Samantala, pagdating sa vitamins ng mga kids, alam nyo ba mga kabombo, mga ka-Star Nation, na may cherry fruit syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mamis hindi papayag sa pwede na. Kaya naman, ang cherry fruit ay gumawa ng cherry fruit syrup fortified with zinc. Isa ito sa vitamins made by cherry fruit na para sa mga kids. Ang cherry fruit syrup fortified with zinc ay lemon flavored syrup na may CGF, may lysine, may taurine at zinc. Goodbye sa pwede na dahil ika nga nila, pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms know best. Mahalagang paalala, ang cherry pear ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bobo Dennis. Yes, Bombo Gerald. Yung binabanggit ni Secretary Trixie Cruz Angeles, mayroon ba siyang inilabas na listahan dito sa mga bill na pwedeng mag-lapse into law at may mga controversial pa ba dyan, Bombo Dennis, na mga bill na magiging ganap ng batas kapag mag-lapse itong period, Bombo Dennis? Actually, Bombo Gerald, nasa 41 itong medyo mahaba-haba, babasahin natin. Pero nakapost yan sa ating official website, Bombo Gerald, yung mga panukala. Dahil ito yung, kumbaga, nabinbin nung panahon ng Duterte administration from January to February. Tapos may period of time na nakalaan para sa isang panukala upang mag-lapse into law o kaya naman may chance ang isang presidente na i-veto ito. Pero dun sa 46 ang kabuuan niyan, Bombo Gerald, ay 5 yung na-veto. Kasama na yung economic zone dun sa bahagi ng Bulacan at yung power company dyan sa bahagi ng Davao at yung kompensasyon para dun sa mga nagsilbi na mga guro nitong nakalipas na eleksyon, kasama din dun sa mga na-veto at may mga iba pa, Bombo Gerald. Pero sa kabuuan, mas marami yung nakalusot na at ngayon ay mga batas na rin, Bombo Gerald, nasa 41 na mga panukalayan na nahibay ng 2 kapulungan ng Kongreso. Pero ang pinanghihinayangan dito yung mga na-veto, Bombo Gerald. Dahil ang haba ng panahon na ginugugol. Minsan nga, may mga hearing para sa partikular na usapin, tumatagal ng ilang buwan, 3 buwan, 4 na buwan. Tapos magkakaroon pa ng mga debate sa plenaryo. So minsan ang isang panukala ay tumatagal ng taon, Bombo Gerald, bago makausad ng tuluyan. And then later on, yun nga, mabibito lamang kung hindi nga tugma doon sa legislative agenda ng isang nakaupong presidente. Pero yung initial na mga panukala na nais mangyari ng Pangulong Bongbong Marcos Jr., yung 19 na kanyang isiniwalat during his State of the Nation address o yung kanyang kauna-unahang SONA noong nakalipas na 25 ng Hulyo. Botanis, yung lakad na lang siguro ng Pangulong Marcos ngayong araw kung mayroong nakahanay ngayong umaga hanggang mamayang hapon, Botanis. Yes, mga close-in activities ang nakahanay dito at may mga humahabol pa kasi para manumpa na mga undersecretaries, assistant secretaries para dito sa pagbuo ng Marcos Cabinet para sa susunod na mga araw tuloy-tuloy na. Kumbaga, wala nang blanco doon sa mga posisyon para yung trabaho. Naka-delegate na kung kani-kaninong mga tanggapan ito mula doon sa mga itinalagang opisyal. So, yan yung mga schedule ngayon ng Pangulong Bongbong Marcos. And posible na may mga outdoor activities din siya, Bombo Gerald, pero para sa issue ng seguridad, hindi naman agad pinasa sa publiko yan bilang kahilingan na rin ng Presidential Security Group, Bombo Gerald. Lastly pala, last na lang, Bombo Dennis, itong sa Department of Health, yung magiging secretary, wala pa bang mga lumabas na impormasyon kung tuluyang pauupuin itong si Department of Health Undersecretary, yung OIC ngayon, si Secretary Yusek Berhere, Bombo Dennis, or may iba silang napupusuan, Bombo Dennis? Ay, tinanong natin yan, Bombo Gerald, pero sabi ni Secretary Trixie Cruz Angeles, marami kasi yung pinagpipilian at maraming konsiderasyon din ang kinakailangang tingnan para sa pagtatalaga ng permanente na mamumuno dyan sa naturang tanggapan. Napakasensitibo niyan. Pero may mga rekomendasyon na nagsasabing i-retain na lamang si OIC Maria Rosario Vergere dahil alam naman niya yung ikot ng sitwasyon dyan sa Department of Health. Lalo't matagal na rin siya dyan, Bombo Gerald. Pero may mga nagmumungkahi rin
from outside, ika nga, no? O ibig sabihin, hindi siya USEC, hindi siya ASEC, hindi siya director dyan sa DOH, pero nagpakita ng kapasidad na pamunuan ang ilang tanggapan at ilang trabaho may kinalaman sa aspetong pangkalusugan at nakikita raw nila na angkop para dyan sa naturang opisina. Meron pa rin sa COMELEC, kinakailangan punan ng mga tanggapan. Yan ang binibigyang pansin at inaaral pa yung mga mungkahi kung sino-sino ang qualified sa naturang mga opisina na hanggang ngayon ay wala pang permanente, Bombo Gerald. Pero hindi naman totally blanco dahil may mga OIC na naman nakatalaga ang Pangulong Bongbong Marcos. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mayroon po tayong magandang balita po. Bubuksan ngayong araw ng State Workers Pension Fund itong Government Service Insurance System o itong GSIS ang kanilang emergency loan program doon po sa Abra. Ngayong araw po yan. Sinabi po ni GSIS President at General Manager Vic Veloso na magbebenepisyo daw sa emergency loan program itong halos 7,000 mga miyembro at pensioners sa probinsya ng Abra na siyang epicenter po ng magnitude 7 na lindol. Naramdaman din po yan sa ilang bahagi ng Northern Luzon. Dahil dito hindi kayat po ni Veloso ang mga miyembro nito at mga pensioners na apektado ng lindol na mag-avail ng GSIS emergency loan. Kung maalala, isang araw lamang pagkatapos ng malakas na lindol ay inanunsyo na po ng GSIS na handa itong magbukas or handa at bukas ang mga itong buksan itong emergency loan facility para ma-extend po yung financial assistance sa kanilang mga members at pensioners sa Northern Luzon. Pero ayon kay Veloso, sa ilalim ng guidelines ng GSIS, kailangan muna nilang hintayin ang declaration ng mga apektadong lokalidad bilang calamity areas bago buksan ang naturang programa. Ang mga apektadong active GSIS members na nagtatrabaho o nakatira maging itong mga matatanda at disability pensioners na nakatira sa area ay pwedeng mag-apply sa loan hanggang Setyembre 4 po yan. Ang mga members at pensioners namang mayroong existing emergency loan at nais ulit mag-apply ng loan ay pwede silang mag-apply ng hanggang 40,000 pesos. Ang natitira namang balance o itong balance ay ibabawas sa kanilang loan proceeds. Ang mga wala namang emergency loan ay pwedeng mag-apply ng hanggang 20,000 pesos na utang. Pwede rin daw ito na sa mga pensioners at pareho yung kanilang mahihiram na pera, 20,000 pesos. Ang mga proceeds ay direkta umanong mailalagay sa UMID card o temporary e-card plus account ng mga borrowers. Sinabi ng GSIS chief na ang pension fund ay nakapag-deploy na ng 6 na portable GSIS wireless automated processing system or GWAPS sa mga malalayong lugar sa mga probinsya para sa prospective loan applicants. Layo nitong makatipid ng oras at pera itong mga gustong mag-loan. Sinabi po ni Veloso na magbabayad ang GSIS para naman sa rehabilitation ng government building sa Abra na nasira ng lindol kapag mga ito ay insured ng pension fund. Sa karagdagang balita, naghain ngayon ng isang panukala ang party list lawmaker para itulak ang isang hakbang na layong matuldukan o hindi naman ay maibsan ang kagutuman at makabili ng abot kaya, masustansya at accessible na pagkain para sa lahat ng mga Pilipino sa taong 2030. Ito ay ang House Bill 2189 o ang Zero Hunger Bill na inihain naman ni anak kalusugan Representative Ray Florence Reyes. Ito ay alinsunod daw sa policy pronouncement ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gawin ng lahat para masiguro ang food security sa bansa. Kung maalala nga ay nagbanta na rin ang World Bank, ang World Trade Organization, maging ang United Nations Food and Agriculture Organization at ang World Food Program ng Global Food Crisis na makakapekto sa lahat ng mga mahihirap na pamilya maging ng mga developing countries. Ayon kay Reyes, ang naturang panukala ay
ay naglalaman ng whole of government approach para masolusyonan na ang problema sa pagkain sa taong 2030. Inihirit din nito ang re-examination at calibration ng mga government policies na inline sa United Nations Sustainable Development Goals. Ipinanukala rin ng naturang measure ang pagbuo ng Commission on the Right to Adequate Food na siya namang primary policy making at coordinating body para maibsan ang kagutuman at ang collateral issues. Ang pangunahing objective ng panukalang ito ay para magarantiya na mayroong stable at sustainable food supply para sa kasalukuyan at hinaharap na henerasyon at masiguro din ang abot kayang pagkain, makapag-secure ng adequate nutrition at masiguro ang food in safety at consumer protection. Ang food at nutrition education nga ay isasama rin sa school curriculum. Target din umano ng naturang panukala na ilaan ang 50% ng primary agricultural lands at 100% sa coastal areas para sa food production para maabot ang kanilang mithiin. Samantala, sa iba pang mga balita na nawagan ngayon si Davao City Representative Paulo Duterte na palakasin itong community-based public awareness campaign kaugnay ng monkeypox, maging itong mga related prevention at protective measures. Ayon kay Duterte, kailangan daw ay makipag-team up ang Department of Health sa mga local government units maging sa mga civic organizations para ma-educate ang publiko kaugnay pa rin ng monkeypox. Kailangan daw na isagawa ang info drive hanggang sa community level para maiwasan itong pagkalat ng naturang virus. Maipaliwanag din umano ng Health Department ang misconceptions sa ugnay ng monkeypox at para hindi maging maluwag ang publiko sa pagsunod sa mga health protocols. Sinabi ni Duterte na kabilang daw sa mga misconceptions na kailangang ipaliwanag itong mga lumabas na report na ang monkeypox ay sexually transmitted lamang sa kabila ng pagkumpirma ng World Health Organization o WHO at ang US Center for Disease Control na ang virus ay pwedeng mailipat sa pamamagitan ng close contact kapag nakasalamuha ang isang infected individual. Lumabas din sa report na pwede itong mailipat sa pamamagitan ng droplets o ang paghawak sa mga contaminated beddings o mga tuwalya ang monkeypox. Kung maalala nga noong Hulyo 23, idiniklara ng WHO ang monkeypox outbreak bilang public health emergency of international concern matapos na kumalat ito sa 70 bansa. Biyernes naman noong nakalipas na linggo nang inanunsyo ng DOH na positibo sa naturang virus ang isang 31-year-old Filipino na bumalik sa bansa mula sa ibayong dagat noong July 19. Meron umanong 10 close contact ang pasyente at 3 rito ay nakatira naman sa iisang bahay. Una rito ay nananawagan din si Agri Representative Wilbert Lee para sa agarang pagbuo ng National Task Force na aatasang mag-monitor sa status ng naturang virus at kung paano ito maiwasan para hindi na magkaroon ng community transmission at infection. Dahil dito naghain ang mambabatas ng isang House Resolution number 134 na layong lumikha ng isang National Task Force na kinabibilangan ng relevant government agencies at sa pakikipag-partner na rin ng mga ito sa private sector. Kailangan daw itong ma-establish para ma-enhance pa ang paghahanda at makabuo ng mga estratehiya para malabanan ang naturang sakit. Yung ARC Teachers Party List mayroon ng hakbang kaugnay pa rin dito nga sa pagbili dito yung mga overpriced laptop computers binilihan ng Department of Education noong nakaraang taon at nasa kamera si Bombo Anali Soberano. Nakatakdang maghain ng resolution si ACT Teachers Party List Representative Franz Castro sa Kamara sa Lunes na humihiling ng investigasyon kaugnay sa 2.4 billion overpriced na laptop processors na may low-end na binili ng Department of Education noong 2021 na gagamitin ng mga guro para sa online distance learning. Ayon kay Representative Castro, dapat maimbestigahan din ito ng mababang kapulungan para mabatid kung sino ang nasa likod ng overpriced procurement ng mga laptop. Sa kabilang dako, kinumpirma naman ng Department of Education na nakapagsumite na sila ng mga requirements
documents na kailangan ng Commission on Audit kaugnay sa 2.4 billion halaga ng outdated at pricey na laptop na binili nga noong 2021. Ayon kay DepEd spokesperson Attorney Michael Wesley Powa na aware ang DepEd at natanggap nila ang Audit Observation Memorandum mula sa COA noong March 2022. Ang mga nasabing laptop ay binili o na-purchase sa pamamagitan ng Procurement Service of the Department of Budget and Management o ang DBMPS para sa implementasyon ng online distance learning sa kabila ng COVID-19 pandemic. Ayon kay Attorney Powa, ngayong naisumite na nilang mga kaukulang dokumento, maghihintay na lamang sila ng feedback mula sa ahensya. Binigyang diin na linaw naman ni Powa na ang natanggap na AOM ng DepEd ay hindi pa ito conclusive. Sa kabilang dako, inihihirit naman ni House Deputy Minority Leader Representative Castro sa Kamara ang agarang talakayin na ang House Joint Resolution number 4 kung saan nakapaloob dito ang paglalaan ng 32 billion pesos supplemental budget para sa maintenance and other operating expenses o MOOE sa mga pampublikong paaralan. Paliwanag ni Castro, ang nabanggit kasi na pondo ay gagamitin para sa repair ng mga classroom, pambili ng school supplies at air filtration. Ang paglalaan ng pondo para sa MOOE ay para sa pagsisimula na rin ng Brigada Eskwela o paghahanda ng mga public schools sa pagbabalik ng face-to-face classes. Pakinggan natin ang panayam kay Representative Castro ng Bombo Radio. Yes, ano na yan eh. Lagi na yan nangyayari sa Department of Education. Kaya nga kami po ay magpapas ng House Resolution para imbestigahan itong itong 2.1 billion na laptop na binili. Tapos napakakonti pa kasi sa bayanihan nakalagay doon specified kung ilan dapat yung numbers ng laptops na binili, pero kapos hindi tama doon sa pinlano na bibilihing laptop. Kapag hinayang yung pondo, no, kasi halos doble yung overprice nitong mga laptop na binili. Kaya meron ako resolution na ipapasa sa Monday para maimbestigahan itong mga ginawang overprice. Parang formally ito sa DepEd eh. Yung nangyari na ito sa dun sa overprice na ito sa laptop. Yan si ACT Party List Representative o ACT Teachers Party List Representative Franz Castro sa panayam ng Bombo Radio. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba namang mga balita, hindi rin umano ligtas sa mga supermarket sa pagtaas ng presyo ng bilihin sa kabila ng pagbubukas na ng ekonomiya at pagdami ng foot traffic ng mga pumupunta sa pamilihan. Kasama na rito ang tumataas na gastos sa operasyon at tumataas na presyo ng bilihin. Ayon kay Steven Kua, ang presidente ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association, maliban sa mga bilihin, tumaas din daw ang cost of operations nila, katulad ng tumataas na cost of power at tumataas pang halaga ng pasahod. Kaya ang ilang mga supermarket ay napilitang magbawas na rin ng kanilang mga tao. Dagdag pa nito, ang supermarket sa Pilipinas ay isa sa mga may maliliit na margins sa buong mundo at dumagdag pa rito ang suggested retail price na hindi daw makakatulong sa kanila. Kaya naman bumabawi na lamang daw sila sa mga item na wala sa listahan ng Department of Trade and Industry. Maliban pa rito, napipilitan na ring maghanap ng ibang alternatibong produkto ang mga supermarket na mas mura para sa mga mamimili dahil ganito rin daw ang diskarteng ginagawa ng mga consumer. Sinabi rin ni Kua na base sa kanilang monitoring na patuloy pa rin ang pagtaas ng mga bilihin na nagsimula pa bago matapos ang nakalipas na taon. Samantala, papalo raw sa halos 5,000 displaced workers ang apektado ng malakas na lindol. Doon po sa Abra ang magbebenepisyo dito naman sa Emergency Employment Program ng Department of Labor and Employment o DOLE. Ayon po kay DOLE Cordillera Administrative Region Director Nathaniel Lacambra, nasa kabuang 4,625 workers na na-displace po yan sa naganap na magnitude 7 na lindol noong July 27.
ang makikinabang sa nasabing programa. Una rito sinabi po nila Cambra na naglabas na raw ang Central Office ng Department of Labor ng pondo na aabot sa 50 million pesos para sa naturang programa na mas kilalang tupad panghanap buhay sa ating disadvantaged and displaced workers sa yung tupad program. Nagdesisyon naman daw itong mag-focus sa naturang programa sa Abra na labis na napinsala ng malakas na lindol at dito ilalagay yung kalahati po ng naturang pondo. Dagdag nito ang natitirang 25 million pesos ay ilalaan naman sa iba pang lugar sa Cordillera Administrative Region o CARA. Bagamat ang ilang lugar daw ay hindi naman labis na naapektuhan ang kanilang mga infrastruktura pero hindi naman daw maibiyahe ngayon ng mga residente ang kanilang mga goods at iba pang produkto dahil na rin sa mga na-damage na mga kalsada. Noong Miyerkules na ipamahagi na raw itong 8 million pesos sa Abra. Kung maalala sa ilalim ng tupad program ng DOLE, ang mga benepisaryo ay mabibigyan ng trabaho sa loob ng 10 hanggang 90 araw at makakatanggap ng arawang sahod. Depende po sa minimum wage ng kanilang lugar. Sa ngayon, sarado pa rin ang 21 apektadong establishmento doon sa Abra. Maliban naman sa emergency employment, nagbigay na rin ang DOLE ng iba pang trabaho para sa mga qualified students na nasa ilalim pa ng Special Program for Employment Students o SPES at Government Internship Program. Sa ilalim naman ng naturang internship program, ang mga qualified children ng mga apektado ng lindol ay mahahay ng 3 hanggang 6 na buwan para magtrabaho sa gobyerno at magsisilbi silang intern. Labis naman ngayon ang pasasalamat ng bansa matapos na matanggap na raw ng Pilipinas ang humanitarian assistance mula sa bansang Japan para sa mga biktima ng magnitude 7 na lindol na tumama sa lalawigan ng Abra at Kapalitian o kalapit na mga probinsya. Ayon sa Department of Foreign Affairs, ang naturang donation ay ibinigay sa pamamagitan ng Japan International Cooperation Agency o JICA. Kabilang na raw dito ang mga camping tents, sleeping bags, generators, plastic sheets at water containers. Umaasa naman ang Japanese ambassador to the Philippines na si Kazuhiko Koshikawa na ang mga ibinigay na mga items ay magpapabilis pa sa relief efforts ng bansa at para maibsan ang problema ng mga residenteng apektado ng pagyanig. Nangako itong tuloy-tuloy ang kanilang ibibigay na tulong at kaisa ng Pilipinas ang Japan sa panahon ng sakuna. Present din sa isinagawang turnover ceremony si JICA Chief Representative Takima Sakamoto, si DFA Undersecretary for Civilian Security and Consular Affairs Jesus Domingo at DSWD Assistant Secretary for Special Projects Romel Lopez. Bombo International News. Tinawag ng US na overacting daw OA itong ginawang pagpapalipad ng China ng mga ballistic missiles bilang pagpapakita ng protesta sa pagbisita ni House Speaker Nancy Pelosi sa Taiwan. Ayon kay White House spokesperson John Kirby na tila nang hahamon pa ang China sa ginawa nito. Tila nagtatangka umano ang China na sirain ang regional power balance sa nasabing rehiyon. Indian niya magkakaroon ng tensyon kung itinigil sana ng China ang pagsasagawa ng mga military drill malapit sa isla ng Taiwan. Pakinggan natin itong tinig ni John Kirby, itong White House spokesperson. All of you have covered overnight, People's Republic of China launched an estimated 11 ballistic missiles towards Taiwan, which impacted to the northeast, the east, and southeast of the island. We condemn these actions, which are irresponsible and at odds with our long-standing goal of maintaining peace and stability across the Taiwan Strait and in the region. China has chosen to overreact and use the speaker's visit as a pretext to increase provocative military activity in and around the Taiwan Strait. We anticipated that China might take steps like this. In fact, I described them for you in quite some detail just the other day, Monday. Yan po si White House spokesperson John Kirby.
Sa panig naman ng Taiwan, umapila na rin si Taiwan President Tsai Ing-wen sa international community na tumulong na mawaksan ang unilateral at irrational military actions ng China. Ito ay matapos nga ang ilang serye ng ballistic missiles na pinakawalan ng China sa karagatan na malapit sa pantalan sa Taiwan at nagsagawa ng isang military drill sa pagtatangkang maparusahan ang naturang teritoryo dahil sa pagpapahintulot ng pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi. Nanindigan naman ang Taiwan President na hindi nito papahintulutan na magdulot ito ng hidwaan, subalit didepensahan nito ang kanilang soberanya at national security. Una na ring hinikayat ng mga otoridad sa Taiwan ang mga ships at planes na dumaan sa lugar na humanap ng alternatibong mga ruta at kansilahin ang mga dosenang flights sa Taiwan Airport sa may capital ng Taipei. Itong employment sa bansa tataas daw kapag naipatupad ditong economic zone. Ayon po yan sa PEZA. At pa-report si Bombo Jovino Galang. Kumpiyansa ang Philippine Economic Zone Authority o PEZA na makaka-generate sila ng hanggang 7% na dagdag na employment ang mga economic zones sa bansa. Ayon kay PEZA Manager Alim Giapal, na maaaring madagdagan pa ang kasalukuyan nilang manggagawa na aabot sa halos 2 milyon. Maaari lamang itong mangyari kapag maging aktibo na ang mga economic zones sa bansa. Sakaling matuloy ay may malaking investment na may tutulong ito at may papasok sa buong bansa. We submitted a target around 6 to 7% increase. Ang current employment ng PEZA ngayon sa buong bansa, we have around 1.7 million workers. So the 6% of that, hopefully pag nag-activate itong ating mga ecozone nationwide, malaking bagay po ito na isulong natin kasi unang-una dito, pag nagdala ka ng investment dito, malaking empowerment sa mga komunidad, especially sa Mindanao. Ako, tubong Mindanao ako, nakita ko yung kalakaran ng ating ekonomiya. Kung walang negosyo, nagre-rely lamang yung mga mamamayan sa employment na binibigyan ng gobyerno. So very limited. We are targeting again around 6 to 7% for this year. And hopefully sa pakikipagtulungan ng ating mga kababayan, especially yung ating mga butihing mga gobernador, ng ating mga butihing mayor sa iba't ibang LGU, ma-reach natin itong target na ito at mapagtulungan natin na hindi lamang sa Metro Manila, hindi lamang sa Cavite, hindi lamang sa Calabarzon, kundi sa buong bansa, Visayas at Mindanao, bibigyan ng investment. Binigyang linaw din ni Giapal na gaya ng naging pahayag ni Trade Secretary Alfredo Pascual na kanilang kinikilala ngayon bilang PEZA Chief si Teodora Panga bilang OIC ng PEZA. Salamatan natin yung liderato ni DG at Charito Plaza. She had introduced a lot of reform in PEZA at yun din po ay sa pakikipagtulungan ng ating mga empleyado, ng ating mga locators at mga registered business enterprises. May memo at saka merong department order na binigay ang ating kalihim ng Department of Trade and Industry at ang nire-recognize po ay ang ating OIC Director General, Deputy Director General Tereso Paga. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Posible umanong gumamit ulit ang Department of Education ng isang self-learning modules para sa mga estudyanteng apektado ng magnitude 7 na lindol doon sa Abra noong nakalipas na linggo. Sinabi ni DepEd spokesperson Michael Pua na ang mga modules na ito ay kanilang ikukonsidera bilang temporary learning spaces. Ito ay bilang kapalit na paraan matapos na ma-damage ang ilang mga paaralan sa ilang lugar sa Abra at Northern Luzon na malabong maisa
sa ayos hanggang sa pagbubukas ng klase sa Agosto 22. Kapag hindi pa raw handa ang mga silid-aralan sa Agosto 22, ay pwedeng magbalik muna sa self-learning modules. Ito raw ang kanilang option na tinitignan kasunod na rin ng malakas na lindol na tumama sa naturang probinsya. Una na rin sinabi ni POA na tinitignan na rin ng DepEd ang quick intervention para matugunan ang kakulangan ng mga silid-aralan sa mga lugar na apektado ng kalamidad. Samantala, nais nilang magkaroon daw ng mga learning spaces sa mga lugar na tinamaan nga ng kalamidad gaya na lamang ng bagyo, lindol at iba pang kalamidad bago magbukas itong school year 2020 or 2022-2023. Dahil dito ay nakikipag-ugnayan na raw ang DepEd sa mga local government units at mga private sector para sa plano nilang magtayo ng temporary learning spaces. Ito ay para na rin na mapanatili ang mga safety protocols. Ikinikonsidera na rin daw nila ngayon ang blended at shifting ng klase schedules. Sa ngayon, nasa 646 na raw ang bilang ng mga paaralan na apektado ng lindol. Kinabibilangan na ito ng 427 schools na nagtamo ng damage na nangailangan pa rin ng repair at construction na nagkakahalaga po yan ng 2.1 billion pesos. Nasa 621 classrooms din ang totally damaged sabang 1,271 ito mga classrooms ang partially damaged. Kabilang sa mga napinsala ang 491 na palikuran at 198 na hand washing facilities. Nasa 21 ding paaralan ang ginamit ngayong bilang evacuation center. Samantala, itong mga non-infrastructure damage sa mga paaralan naman ay kinabibilangan ng 12,563 learning materials na nagkakahalaga ng mahigit 395 million pesos. Itong school furniture na nagkakahalaga ng 14 million pesos mahigit at computers po yan, 974 computer sets na mayroong halagang 1.3 billion pesos. Yung inihain kaugnay pa rin dito nga sa paggamit daw ng marijuana bilang gamot. Mayroon na kayang nakuha ito na mga suporta dito sa mga doktor at mga medical expert. May report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, eto may turing na good news sa mga matagal na nagsusulong sa medical marijuana o yung paggamit ng marijuana o yung cannabis bilang gamot sa ilang mga malalang sakit. At kaugnay nga niyan ay umani kasi ng suporta mula sa iba't ibang grupo ang panukalang batas ni Senator Robin Hood Padilla na payagan ang paggamit ng medical marijuana o cannabis at sa panaliksik dito bilang gamot. Pinuri ng Philippine Cannabis Compassionate Society, isa sa mga grupo ang katapangan ni Padilla na mag-ain ng itong kontrobersyal na panukalang batas. Ayon sa spokesperson ng grupo na si Dr. Donabel Cunanan na nag-courtesy call nga kay Padilla, sa wakas makalipas ang 9 na taong pagsusulong nila ay may naihain ng panukalang batas. Iginit ni Dr. Cunanan, mahalaga ang magamit ang medical marijuana hindi lang sa mga mamamatay na kundi sa mga kaya pang mabuhay. Dagdag pa ng doktor, marami ang pasyenteng nangangailangan ng access sa medical cannabis na abot kaya at ligtas. Ang PCCS ay isang grupo ng pasyente, magulang at caregivers na nagsusulong sa pag-institutionalize sa paggamit ng medical marijuana at ito ay dapat lamang daw na suportahan. At isinusulong ni Padilla ang kanyang Senate Bill 230 na payagan sa Pilipinas ang paggamit ng medical marijuana o cannabis at sa mas malawak na research kaugnay dito bilang gamot. Aniya, matagal nang ginagamit ang marijuana bilang herbal medicina para sa mga karamdaman gaya ng gout, rheumatism at malaria. Sa ilalim ng panukalang batas, ang medical cannabis o yung marijuana na produkto gaya ng capsule at oil ay hindi raw cannabis o yung hinihit-hit at ito ay gamitin para sa debilitating medical condition ng qualified patients. Narito ang bahagi ng pahayag ni Dr. Cunanan. Ang Dravet syndrome
Bombo is a rare form of epilepsy na nag-uumpisa po siya sa mga bata na kagaya ng anak ko as young as 3 months old. Ano po ba yung matutulong ng medical cannabis sa sakyan po ng anak ko? Since meron po siyang intractable form of epilepsy, sumubok na po kami ng 5 hanggang 7 synthetic drugs. Ito po ay marami pong side effects sa katawan ng anak ko. And alam po yun ng aming pamilya, mga kamag-anak, mga kaibigan, kung gaano po nagsakripisyo ang anak ko sa side effects ng gamot. Bukod po sa seizure, nagkaroon po siya ng pancreatitis. Ang sakit po na ito ay inflammation of the pancreas. Base po sa resulta ng kanyang mga hospitalization, ang kanyang pong pancreas ay nag-suffer po dahil po sa tindi ng side effect ng mga synthetic drugs. Yan ang bahagi ng pahayag o pagpapatotoo ni Dr. Conanan kaugnay sa epektibong paggamit ng marijuana o yung cannabis bilang medical support na mas maganda raw kumpara sa mga synthetic drugs, lalo na sa kanyang kumbaga at case na yung merong seizure o yung may epilepsy, Bombo Gerald. At ito naman ay yung marijuana naman ay organic, Bombo Gerald. Oo, Bombo Raymond, dapat matindi yung safeguard ng panukalang batas na ito sapagkat baka maabuso yung paggamit ng marijuana, Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Gerald. Batay sa panukalang batas naman ni Senator Robin Hood Padilla ay mayroong mga safeguards para hindi ito maabuso. At ito ay limitado lamang sa medical, hindi para sa leisure. Unlike sa ibang mga estado sa US na pinapayagan na yung paggamit ng marijuana o cannabis sa leisure. Well, sabi nga ng panukala, ito kay Senator Robin Padilla, na kung ang argumento palagi ay baka maabuso, lahat naman ng mga panukalang batas ay merong laging question ng pag-abuso. Gaya ng kumbaga yung anti-terrorism bill, meron ding pagkasabi noon na baka maabuso, pero eventually ay naipasa. So ang sinasabi dito ng senador ay dapat hindi doon titignan sa anggulo na laging pag-abuso dahil meron naman daw safeguards para matiyak na hindi ito magagamit sa ibang paraan. Bombo Gerald. Oo, ang World Health Organization ba may pahayag na dito or pinapayagan na nila itong paggamit ng medical marijuana, Bombo Raymond? So far, wala pang malinaw, Bombo Gerald, dahil mayroong mga question kasi rito. Doon naman, matagal na ito, sa 18 Congress, ay maging 17 Congress, ay pinagdebatehan na. At kabilang rito sa mga kumontra noon, si dating Senate President Tito Soto III, dahil sabi niya, yung posibilidad na dapat matanggal muna sa ating batas, sa ating listahan, yung marijuana bilang itinuturing na dangerous drug para walang legal issue, Bombo Gerald. Okay, sige, abangan natin yan, Bombo Raymond, para at least yung mga nagsusulong ay talagang hinihintay nila ito. At meron din ba yung mga grupo na kumukontra dyan, Bombo Raymond? Well, marami yung mga kumukontra, lalo na yung mga anti-drug advocates, Bombo Gerald naman. Lalo pat ito naman ay nakapanig doon sa, kumbaga, posibilidad, yun nga na pag-abuso at instead ng medical lamang, magamit. Lalo pang lumala, yung pangamba nila, lumala yung paggamit ng marijuana bilang illegal na droga, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Oo, tama ka dyan, Bombo Gerald. Lalo pat napakarami tayong mga tanim ng mga marijuana, lalo na doon sa Cordillera, Mountain Province area, baka maging exporter at producer pa tayo ng medical marijuana. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Police Report! Samantala po, mahigit 4 million pesos talaga ng suspected shabu na kumpiska sa isang courier daw doon sa Cagayan de Oro City. At may report ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Kakasuhan ng pulisya ng paglabag sa Dangerous Drugs Act of 2002 ang suspected drug courier na pumasok sa Cagayan de Oro City bitbit ang sobra 4 na milyong pisong halaga ng pinaniwalaang shabu. Sinabi ni City Police Director Colonel Ermandia na mag-ilang buwan rin nilang sinundan ang mga galaw hanggang kumagat ng tuluyan sa kanilang bitag at naaresto ang suspect na si Jonel Curay, 26 anyos, na taga-Hingog City, Misamis Oriental. Inahayag na opisyal na unang nakumpiska mula sa suspect ang malaking sako ng suspected shabu matapos nangyari
nangyari ang buy-bust operation gamit ang higit 3,000 piso na pera sa transaksyon. Tumambad sa mga otoridad ang 5 malalaking plastic cellophane na mayroong laman na suspected shabu kung saan tumimbang ng higit kumulang 600 gramo at tinatayang mayroong street value na higit 4 million pesos. Natuklasan na nagsilbing area of distribution ng suspect ang Bukidnon, Misamis Oriental at mismo dito sa syudad. Eradicate talaga natin ang drug. Mga trunk na yan, maliliit. Talagang iano natin yung root ng source nitong drug na ito. Katagal na itong sinusundan ng mga offensive. Nakita natin na dali na nila itong subject nila. Mula sa Bombo Radyo Cagayan, Diuro, Bombo Junil Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. At tignan naman natin itong paghahanda dito sa sikat ito dito sa Pilipinas, yung Ironman Philippines po yan. At kumusta natin yung kanilang isinasagawang paghahanda at ma-report ang Star FM Bacolod. Personal na ininspeksyon ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan ang mga kalsadang dadaanan ng mga lalahok sa Ironman 70.3 Philippines na gaganapin sa Cebu ngayong araw ng Linggo, Agosto 7. Inihayag ni Chan na handang-handa na umano ang lungsod ng Lapu-Lapu sa nasabing event. Sa kanyang paglibot, sinabi nitong handa at safe nang gamitin ng mga siklista ang mga kalsada. So far in the part of the city of Lapu-Lapu, we are ready. Ready na ang barangay Mactan, Marimago, Agos, Marigondon, and sa Babasbas, and also in Punta Inganyo for the run. Samantala, nakatakdang isara sa mga motorista ang ilang mga kalsadang daanan ng karera, particular ang Cebu-Cordoval Link Expressway or CCLEX mula alas 12 ng madaling araw hanggang 1:00 ng hapon sa araw ng Linggo dahil sa unang pagkakataon ay daanan ito ng bike leg ng triathlon. Sa Sabado, Agosto 6, isasara naman simula alas 5 hanggang alas 10 ng umaga ang mga kalsada sa Barangay Mactan para sa isasagawang Iron Kids. Pinayuhan naman ang mga may lakad na umalis ng maaga upang maiwasan ang karagdagang abala dahil sa pagsasara ng mga kalsada. Wala namang itinalagang lugar para sa mga manunood, ngunit maaring manatili sa tabi ng kahabaan ng ruta ng karera at ipinagbabawal ang pagtawid para sa layuning pangkaligtasan. Inaasahan ng mga organizers ang libo-libong endurance athlete na sasali sa sporting event na nagtatampok ng swimming, biking at marathon running. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! At yung Ironman, tututukan din syempre ng Star FM Cebu. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 55 pesos at 67 centavos, ang Hong Kong dollar 7 pesos at 9 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos at 32 centavos, ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 80 centavos, habang ang Euro 56 pesos at 62 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperator. Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bacolod! Number 1! Basta Radio Bombo! 3 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome din sa pagbangalagad sa Palatunturan Bombohanay Big Time at lawas ang Biyernes, Petsa 5